Hi guys! So ngayon naman, ipapakita ko sa inyo ang pagbuo ng 793 tracks sliding window. Gamit ang miter saw, ikakat natin yung mga panel depende sa size requirements ng bintana na gagawin nyo. So bago tayo magsimula, ipapakita ko muna sa inyo ang mga panel na gagamitin natin. Ito yung seal frame o yung bottom seal. So syempre ito yung sa baba. Ito siya. Ito naman yung top frame. Ito siya. So syempre sa taas to. Yan. And then the jump frame. So dalawa yon, magkabilang side. So dito yan. Ganyan. Picture niya. Top and bottom rail. So pare-pares na yung tsura nila. So kahit magkapalit sila, kahit sa taas to o sa baba to. And then the interlocker. So, ito siya, dalawa. And then the lock style. Yan. Ang unang step na gagawin natin is yung pag-punch ng mga panel. Gamit ang 793 tracks puncher, una nating ipapunch yung seal frame or bottom seal. Then punch hole. So ito guys yung mga accessories na gagamitin natin. Ito yung pan and roller. So apat sila. The 4 kinds or plastic guides. Ito yung pang interlocker. Ito naman yung pang lock style. Then the center lock, mohair, and jump rubber. So let's assemble na. First is yung paglalagay ng mohair sa seal frame or bottom seal.
Rubber jump para sa dalawang jump frame. Style. Four kinds or plastic guides sa bawat sulok ng interlocker at lock style. Kapag nailagay na ang four kinds at roller, pwede na itong i-screw.